Isa pang ultimate chef na nakakolab ko ay si Chef Mel. Pareho kami ni Chef JR na galing ng Center for Asian Culinary Studies. I was only 7 years old when my mom was teaching me to do like mga turon, ginataang bilo-bilo, or Filipino desserts, which is our favorite afternoon treats. Mas lalong na-ignite yung passion ko when I was a full housewife with my 5 kids. Isa yon sa nagpa-ignite uli or nagpabalik ng passion ko for cooking. At dahil pastry chef si Chef Mel, ano kaya ang iluluto niya for the campers? Since baker ako, dapat nasa akin yung bread. I'll be doing a focaccia in a setup like this. We don't have oven, we don't have anything. So, syempre, given na yung baking, precision yan. Dapat maganda yung environment, maganda rin yung iyong mga gamit. And so, but this one, we are going to try to do baking in an off-grid without oven and also without any convenience at all. Pwede kang magluto ng kahit anong cuisine in an off-grid. Pero the hardest part is to do and to incorporate baking or pastry into an off-grid event like this. We are going to do like a cast iron. We're gonna put the bread there. Tatakpan namin siya hanggang makuha namin yung temperature na kailangan niya to rise it. Meron na akong pre-fermented dough. So this is, we called it the biga or the pulish. Since open fire siya, naka-direct fire siya, hindi siya convection because walang air na nag-circulate inside. So mas mataas yung temperature niya because direct fire yung gagamitin natin. So we will be doing more on check. Dapat ang gagawin ko, ang plano ko dyan ako magsisear ng fish. Nung nailagay ko na, hindi ko naisip, paano ko siya i-flip. Ang init nito, chef. So, yan yung mga pagkakamali na mararanasan mo lang when you try, di ba? So, pag hindi ka nga daw nagkakamali, you're not trying enough. Ay, lusot mo pa yun? Ang katulad kong Ilocano chef na si Chef Richard, 2 Ilocano dish ang ihanda para sa mga campers. Ito po yung dinakdakan, so galing ito sa grill, yung bagong ihaw. Siyempre, pinakuluan din namin to para mas mabilis na maluto. Ginagamit namin mascara or yung tenga. Kumbaga, yung sa Ilocano, yun talaga yung nakagisnan na niluluto sa dinakdakan. Kung gaano ka-flavorful ang dinakdakan, ganun din ang journey ni Chef Richard papunta sa pagiging kusinero. Nung nasa Spain ako, kasi may mga nakakilala po akong mga president ng gastronomy, so habang nandun ako, marami akong kinakausap din. Nagtrabaho talaga ako bilang dishwasher muna, and then syempre kailangan natin Pilipino na aralin yung pagluluto. So talagang nagpursigido ako na aralin doon sa Spain po. Para sa ating poke-poke, ang una kong ginawa ay syempre kumuha tayo ng talong, tapos inihaw po natin. Then pagkatapos ng maihaw, tatanggalin natin yung balat, then mag-slice tayo ng kamatis at tong sibuyas. Ito yung talagang ginagamit namin sa Ilocano, ulam or breakfast pag morning.